Simula ang eksena sa isang misteryosong lalaki na kilala bilang Bibi na tumawag kay Isi, ipinaalam na kasama niya si Sigi sa isang misyon at agad na nag-alala si Isi, ngunit pinutol ni Bibi ang tawag bago pa siya makapagtanong. Samantala sa Arya, bata higher order physics lab sa Japan, ipinaliwanag ni Bibi kay Sigi na ang pasilidad na ito ay nagde-develop ng isang noise canceller system na may kakayahang ikulong ang mga tattoo. Marami ng mamamayang hapons ang dinukot para gawing guinea pigs sa kanilang eksperimento, inilahad ni Bibi ang kanyang plano na wasakin ang lab gamit ang kanyang sariling kamay, at sa kabila ng pag-aalinlangan ginamit ni Sigi ang void maker at sa kabila ng pagka-trigger ng alarma. Patuloy silang pumasok sa pasilidad, ipinahayag ni Bibi na may apat na sinaunang ruins sa buong mundo, kung saan ang kaharian ay may kontrol sa dalawa, dahilan kung bakit desperado ang Amerika ang misyon ng Brahmin sa Japan ay hanapin ang ikaapat na ruin na nagdadala ng malaking panganib kung matagpuan. Lipat ang eksena habang pumupunta sa isang underground na lugar ang prinsesa, si Iltutmish, at ang vice captain ng Brahmin na si Kalshekar, at habang naglalakad, napansin ni Iltutmish ang lamig at layo na ng kanilang narating. Tinukso naman ng prinsesa si Iltutmish, at sinubukang painitin siya sa pamamagitan ng hawak sa isang hilaw na melon, subalit napasigaw si Kal, sa ginagawa ng prinsesa, Nagpayo na magpakita ng pagpipigil, dahil paano nga naman niya pamamahalaan ang isang bansa kung hindi niya kayang pamahalaan ang kanyang mga pagnanasa. Ngunit tinukso pa rin siya ng prinsesa, sinasabing kaunting aksyon sa ibaba ay baka makapagpaluwag sa kanya, sa kabila ng kanyang mga salita. Si Kalshekar, ay nagsimulang mamula at hindi makapagsalita, na nagdulot sa prinsesa na mag-isip na nagkukunwari lang siyang mahinhin, pero sigurado siyang may tinatago itong mapusok na personalidad. Samantala, habang nasa gitna ng paghahanap, sinipa ni Bibi si Sigi upang maiwasan ang bala mula sa kalaban at agad pinatumba ang kalaban, sabay bigay ng payo kay Sigi na mahalaga ang kamalayan sa paligid upang mabuhay sa digmaan. At pagkatapos talunin ang mga kaaway, napabilib si Sigi sa husay ni Bibi na hindi man lang ginamit ang kanyang kapangyarihan. Pagkatapos, nakarating sila sa isang lugar at nakatagpo ng isang misteryosong tao na tinatawag na Mr. Genius, isang dating miyembro ng kaharian na pinalayas dahil sa kanyang mga mapanganib na eksperimento ipinakilala ni Mr. Genius ang kanyang mga nilalang na may mga kopya ng tattoo na nilikha mula sa mga orihinal na tattoo. At pinalakas ang mga ito gamit ang mga mamamayang hapon bilang guinea pigs. Sa gitna ng pag-uusap, inutusan ni Mr. Genius ang kanyang mga nilalang na atakihin si Nabibi at Sigi. At habang naglalaban, napagtanto ni Sigi na kailangan nilang magpigil upang hindi sumabog ang mga bomba na nakaimplanta sa mga nilalang. Habang sinusubaybayan naman ni Manisha ang laban, ipinahayag ni Mr. Genius ang kanyang plano na si Bibi ay hindi na makakagamit ng kanyang kapangyarihan nang hindi siya tuluyang lamunin ng kanyang kapangyarihan. Sa isang pagkakataon, natuklasan ni Shekar na nasa Japan si Bibi na nagbigay sa kanya ng layuning patayin ang taksil para sa kanyang dangal bilang Brahman Vice Captain. Ang prinsesa naman ay nagpakita ng kasiyahan sa kanyang plano na manipulahin si Bibi na tila alam ang kanyang ginagawa habang nasa labanan hinila ni BBC si Sigi upang maiwasan ang isang malaking pagsabog at nagturo sa kanya ng kahalagahan ng hostisya. Ipinakita ni Bibi ang kanyang kapangyarihan na nagdulot ng pagkamangha kay Sigi. Sa kanilang pakikipaglaban, tinanggal ni Bibi ang mga implanted bomb mula sa mga nilalang ni Mr. Genius gamit ang kanyang void maker na naging sanhi ng pagkabigo ng plano ni Mr. Genius. Nang harapin ni Bibi si Mr. Genius, ipinahayag ni Bibi na walang kalooban ang mga nilalang kaya hindi nila ma-activate ang kanilang sariling noise-canceling powers. Sa kabila ng pagtatangka ni Manisha na ipagtanggol si Mr. Genius, sumuko ito at humingi ng awa para kay Manisha. Ipinaliwanag ni Bibi ang tunay na kahulugan ng hostisya kay Sigi na ang tunay na bayani ay may kakayahang hubugin ang kanyang mga ideal sa realidad at ibahagi ang lakas ng kanyang paniniwala sa iba at pinawalang malay ang mga ito at matapos ang labanan. Napagtanto ni Sigi na si Bibi ay isang tunay na bayani ng hostisya, hindi lamang isang katang-isip na karakter. Lipat ang eksena, habang sinimulan ng prinsesa ang isang mahalagang ritual kasama ang kanyang mga bantay na si Nakal at Iltutmish. Inutusan niya silang magbantay habang siya ay pumapasok sa isang kumikislap na kristal. Samantala, hinarap ni Bibi ang lalaki kilala bilang Weisman, ang taong responsable sa tatu ni Sigi na nagbigay sa kanila ng napakalaking kapangyarihan kapalit ng pinaikling buhay. Ipinahayag ni Bibi ang kanyang halo-halong pagkadismaya at pasasalamat kay Weisman na inamin ang mga naging bunga ng kanyang mga gawa at nangakong tutulong. Habang kanilang pinag-uusapan ang kanilang mga pagpipilian, naging malinaw na sila'y nahaharap sa isang mahalagang desisyon, hatulan ang sangkatauhan sa pagkaalipin o magsugal sa huling pagkakataon para sa kalayaan. Lipat ang eksena. At napabilib ni Sigi si Bibi sa kanyang mabilis na pag-unlad habang ipinaliwanag ni Bibi ang konsepto ng kung paano nagpapalitan ang bato ng tubig, na ikinukumpara ito sa mga epekto ng void. Hinamon ni Bibi si Sigi na gawing mas maliit pa ang mga partikel, binalaan siya tungkol sa mga posibleng panganib kung ito ay magagamit ng mali, sabik na mapabuti pa, tinanong ni Sigi kung ano ang iniisip ni Bibi. Ipinakita ni Bibi ang isang hibla ng buhok, hinahamon siyang gawin din ito ang ginawa niya dito. Nang tanungin ni Sigi kung bakit siya tinutulungan ni Bibi, sagot ni Bibi na darating ang oras na malalaman niya ang sagot, hinihikayat si Sigi na magpokus sa pagpapalakas. Pagkatapos, makikita si Isi kay Bibi upang mag-usap ng masinsinan. Sinabi ni Bibi na nag-improve na si Sigi, ngunit inamin ni Isi na nagkamali siyang itago si Sigi at alam niyang alam na ni Bibi ang lahat mula pa sa simula. Hiniling ni Isi na ipaliwanag ni Bibi kung bakit niya iniwan sila para sa kaharian. Ngunit tumangging magbigay ng detalyadong sagot si BB at sinabi niyang kailangan niyang ipagpatuloy ang kanyang plano sa kanilang pag-uusap. Ipinaliwanag ni BB kay Isi ang seryosong sitwasyon. Ang mga guho ay hindi lang simpleng relics kundi malalaking baterya na may sapat na tattoo energy para baguhin ang mundo at ang prinsesa ay nangangailangan ng kontrol sa lahat ng apat na guho at naangkin na ng kanyang puwersa ang dalawa. Samantala, habang nasa loob ng kristal Inilahad ng prinsesa ang kanyang balak na yakapin ang kawalan ng pag-asa, at gamitin ang mga guho upang baguhin ang mundo ayon sa kanyang imahe. Inutusan ni BBC Isi na protektahan ang mga guho sa Grand Canyon, habang siya naman ay magpapabagsak sa prinsesa, at sabay umalis, ipinahayag ni Isi ang kanyang pagkadismaya sa pagiging makasarili ni Bibi, ngunit inamin niyang maasahan pa rin niya ito. Lipat ang eksena, at ipinapaliwanag ni Weisman ng isang aparato na may nanomachine upang kumonekta sa cerebrum ni Bibi mula sa loob ng kanyang katawan. Layunin nitong ma-access ang tattoo source code ni Bibi at magdagdag dito ng mga pagbabago. Nag-aalala si Bibi kung gagana ba talaga ang plano, ngunit sinigurado ni Weisman na may isang paraan lang para malaman ito at yun ay subukan, samantala, dumalaw naman si Tauko sa bahay ni Sigi at kinausap ang lolo ni Sigi na si Ginoong Akatsuka, at sinabi ng lolo na huling kita niya kay Sigi ay sa dojo, at pumunta na nga si Taoko sa dojo dala ang isang pakwan at inaalok si Sigi kainin ito ng magkasama. Subalit nakita niyang natutulog si Sigi, at napagtanto niyang silang dalawa lang ang naroroon. At habang tinitingnan ng malapitan ang mukha ni Sigi, bigla itong nagising at hindi sinasadyang napaupo si Taoko sa pipino, na ikinagulat at ikinasigaw nito na nagtaka naman ang lolo ni Sigi sa narinig mula sa dojo. Pagkatapos lipat ang eksena, at kinukumusta ni Tauko si Sigi tungkol sa kanyang lolo, kay Isi, at kay Bibi na madalas niyang nakakasama sa pagsasanay kamakailan. Nag-aalala si Tauko na baka pinapagod siya ni Bibi, at sinagot ni Sigi na si Bibi ay kahangahanga at laging kalmado sa laban at umaasa siyang matutunan din niya ito balang araw, ibinahagi ni Taoko na tama ang kanyang naging desisyon, at sa pagkakaroon ng tattoo sa ulo niya na nagbibigay kakayahan na makita ang mundo ni Sigi, naiintindihan na niya si Sigi, at mas kaunti ang kanyang takot kapag nasa tabi siya nito. Hiniling ni Taoko na manatili silang magkasama, at sumang-ayon si Sigi, na nagpangiti kay Taoko. At dito na po natatapos ang yugtong ito, maraming salamat po, mag like at subscribe para sa susunod na kabanata, hanggang sa muli.